Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Tutungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, mga tarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas ng katuroan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulat. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa sakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediuminidad.
tinanggapan. Kaniting tungkulan, king pangayasyon, takong luntubanan. Kapamilaan nitong kayo pa yan, king lagyo na ng Diyos, huwag kapatuman. Ing kalam ampong lubog, king penangitayti, king kekong banal at ipunan, makanyan kong pabandi ke kayo ngening awas. Pag mananuan mula din kekong sarili, king ulina ning siniyayo na din kekong puso, king banting upayang sampaniye itang metong agino ketang kayang tanga espiritu. Ngana at king panga katukuano, pag nasa niyo ikong sabla, ngening tim tungkulang ating gapiyo, karing pane-pane king manong kalawan ning tao, king pan karing bitak-bitak, makaniyan niyang makagawa ing tao, king kapanilatanon ning kayong kapanwalang union espiritismo, pagikuwanan niyong ngening ing lubod at iyong kayo, wapin nga na lalong idaguliyo ing mayap apamanyapat king kuri na ning Ginoo. Aldo-aldo ampon bengi, huwag gugugol kayong oras ampong panahon, datang sana ing oras kayo ing makanyan yung ayaring ating katapatan ding obrang tinggapiyo. Parati ko sana nga nang makasadiyo, parati sanang ating maliyaring iligan in Espiritu Santo karimpalang sarili ko. At maging mamulas sa angkong maalang din palang dakatiyo. Uling ang Diyos ay atiyo kanuwang malang iyo at maamu karimpalang metong kayo. Kasalpantayanan at kayong katatalakaran. Lalo ko sanang lungkot pindak ampon Ginoo, karimpalang matang lalawe kayo, at ing alas sanang nanumang maging kakulangan karimpalang dakatiyo. In panahon, kukuya diyo at daratang kayo. Pagikuwanan niyo sa potang oras ne inaldo kayo. Makanyang kayo naman sanang mayawos ayang timong banol. King banting upayang ikay mang sabla ing ikayo ing magpakasaktaw kung uling ing Diyos ay atiyo babo sakta niyo
Aniya ikong sabla, pagpilitan niyo pin, ingke kong katatalakaran, ing manatili kayo, at magiyabe kayo, kinanumang bagay ang aliyaring lalong ikasulong no ning sarili yo. Ning kabyas nun, at ing amano na ning Diyos apag kalum na kaya kayo lumbas sumakalo. King uli na pablasang ing tao makangaliwan niyo, aniya maging ulit-ulit lo ring balang amano kaya kayo. Wa ikong sabla ing kekong katatalakaran, wa ikong sabla ing kekayong pangayawos ing lagyo na ning Ginoo. Makiyabe ko rin kain hanggang burino, banting aldo bukas balen, kitang tunebiye ake kayong paninasan iti tanggaan niya. Mulit paganakanan ng Diyos ke kayo, anong sano ing lekara ng aldo kitang napon, wa paulit-ulit daratang laki kayo. Ayang timo ing awsa niyong bal ayaldo, pagkilala no, karing balang metong ke kayo, nung daratang yaman ing subok laruyang titibeding sarili yo. Wa kitang napon, pepakit noan ng Diyos, kaya kayo itang marapol, akasakitan, akayang gitmangan. King yato yung kakarinan, king banting upayang may pakilala, karing kekong katandanan, wa ing sablang bage, otang atin ako king Diyos, itak sablang bage nga no maging mayan. Kapanilatan to, rin kaya kayong pamaniwala, pamanyalpang tayo, ing lagyuno, paden ikong sablo, maging manuwanan niyo ing tao. Botang ing tao damdamano ing kayang sarili, ing iyo ing atinen tune pamagpayo ing kayang kasarilinan. Ing iyo tune ng tingkot Kristo ing kayang kasarilinan. Kanito ikayo eyo kakalunguan, ala ng maging lungto na anuman, kanyang ting kakulangan kay kayo. King kanakong paniyatang, metong kapigaganakan kay kayong pumeking pamaglakbayan. Kapanatilyan niyo ing kapayapan karing kekong kasarilinan. At manalangin kayo ng Diyos. Ngening ikayo, kayo, king bakong maminto. Uwa kada ing Diyos minisane ing dalan niyo. Kapamilatanon ing kekong kasalpantayanan, at ing kayong pamanuparan, maging mamula sa ing kekong kasarilinan. At parati lang makasadiyo ing aldo ang ponbeni, bayang ating maliyaring pagiligan, ing kalam na ng Diyos, karing balang betong kayo. Wa karing ulit-ulit, apa makisabi, aba
pabiyemi kaya kayo, kaingatan. Ellos sana kakalimuan. Karing alto ang konbeni, ikong sabla parati ko sang makasadiya. Uling nga na eyo balo nung nano ing oras ng kanyatang ning mesabing mapanalo. Kanya, kalasambo, ngeni, akanakong lisan, salamat ito. Wa isang duyo, ing mayap, mapamakiramdam. Wa isang tuyo ing mayap apamanyapat abumina ning Diyos kaya kami. Manuwanan niyo ing tao nung ayarin na no ang pong asadsad ning palang tungkol abiniela kaya kayo manabili ko sa ikayo man king ating katapatan. Tikdo matulid karing banal ng tungkulan. Lete mo, ilang malyaring ay sulo. Diyos, intercession, hindi kalong pamitipon, ting penandibekti. Ampunan niyong lalong maigit karing pusuyo, ing kanong nandiyo. Wa eko payani karing balang tungkulan niyo. Timbang eko maliyanin ni kayaniyan panyatang naningaldo. Sinuyo ing sagulit apenanggit ing kaya kayong panal at impunan. Dalakwan ke ing lugod karing balang metong kaya kayo. Santa Veronica Kapayapan. Diyos, ngayon malapit, panalangin
Nag-text siya po kaya katang sekretary, kaya katang bayo kaya katang kapulungan na yun. Yang nandin, lawan-lawan ko rin aliwang kapatid. Chula kay ngarap hindi may magduwala. Yang kanita nyangi kami nga may kumpisa na maging kailangan katang 1971. At kakit Kenny. Nandin na bayo mag-kumpisa yung katang kapulungan. Ngini po, lalo. Dahil nga lumang kapatid na kaya may kanita nung yung magkamali ay tigil kilubin, ikita 1974 siguro o 73. Pero nila kaya rin kaliwa. Pero kita 1971, ala tsura siguro kaliwa, yung kapatid tamo. Pasibayan naman tiga o lugay, yung lugod na rin Diyos kaya katamo. Miyos niya naman yung alto ng sabat, mantigupayang galawang talang pong gawan din ang natang katungkulan katong meto ng Diyos. Sana tulong ka ng Diyos, tinanayan kami sa ng banang meto at metong kaya kami, kaya katam, batang mipapag manano ka rin kayong kapurian, ka rin kayong tuntunan. Basta ang sabyanan ng manalan din, lubat sumakan o rin kami sa ng miras kaya kayo. Tutupit na kapatid. Pero itamo, yung tantaw, yung tintapang laman, medyo nung misa na kalimuan tamo. Eta naman po biglaing pamanyapat at pamangawaking ko rin ng Diyos. Kala pong perfectong tao. Kaya itong banay-banay, itong galtita, makagawa tamong pong makatipon, banay-banay, ayayari tala rin obrang kaya katampi kitang Paplasan din po kaya katamong speaker, kami talaga gani kung balo. Hindi po kaya katamong kapatid na Joey Gomes, siya po yung pananayan tao. Good morning po. At mapalad po tayo sa araw na ito sapagkat nakakain po tayo sa tinapay ng buhay sa pamamagitan po ng mga salitang dinala po ng banal na Espiritu. Alam niyo po, mapalad po tayo sapagkat pilit po natin inilalapit ang ating mga sarili sa Panginoon upang siyang gumabay po sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Napakahalaga po sa ating mananampalataya na gawin po ang tungkulin natin bilang isang Kristiyano, yung purihin po natin at sambahin ng ating Panginoon. Alam niyo po, napakaganda ng tema namin ngayon sapagkat sa mga spirits na po dito nakasentro yung ating ginagawang pagsamba at kung paano ang nagiging takbo ng mga espiritista. Ang tema po natin ngayon ay ang kaloob o biyaya sa paggamot at pangitain na ipinakikilala ng mediumidad. Alam niyo po sa ating espiritista, napakahalaga po ng mediumidad. Sa pamamagitan po ng mediumidad, nagkakaroon po tayo ng ugnayan ng Panginoon. Sa pamamagitan po ng mga medium na ating tinatawag po talaytayan. Sa pamamagitan po nila, na ipaparating po sa atin ng Panginoon kung ano po yung niyang sabihin sa atin o ipabatid sa atin. Ginagamit po nilang agitaan ito upang yung mga gustong iparating sa atin ay kanyang maipabot. Kagaya po kanina, nagkaroon po tayo ng video, ginamit po ang ating kapatid upang yung mga pasabi ay maiparating sa atin. Sapagkat wala pong direktang ugnayan tayo sa ating Panginoon. Hindi po natin ito makakausap ng harap-harapan. So sa bilang espiritista po, nagkaroon po tayo ng biyaya dito. Sapagkat ipinakikilala po sa atin sa pamamagitan ng mediumidad. Alam niyo po, wala pa ang espiritista
nagkaroon na po ng hula o meron pong talata sa libro na magkakaroon ng mga pangyayaring ganito. Ang mga tao, ang mga babae, ang lalaki ay mga sisihula. Basahin po natin ito. Sa sulat po ni Joel, sa aklat ni Joel, Kapitulo 2, versikulo 28 hanggang 29. At mangyayari pagkatapos na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. Yun po. At ang inyong mga anak na lalaki at babae ay mga guhula. Ang inyong mga matanda ay magsisipanaginip ng mga panaginip. Ang inyong mga binata ay mga kakakita ng mga pangitain. At sa mga lingkod na lalaki at babae naman ay ibubuhos ko sa mga araw na yaon ang aking espiritu. So, nung unang panahon po pala, talagang ibibigay sa atin ng gagamitin niya ang bawat isa sa atin. Mamimili po siya sa atin upang kanyang gamitin na talaytayan. Hindi man po direktang binanggit dito yung talaytayan o medium. Pero sa mga pananalita po niyo, ibubuhos po niya ang kanyang espiritu. Alam niyo po yung medium nila, mahal po ito. Hindi po lahat tayo pwedeng maging medium. Ang Panginoon po ay mamimili lang po sa atin ng ilan na kanyang gagamiting talaytayan. Kaya po yung pagsasanit po dito ay hindi biro. Mahabang proseso po yung ginagawa ng ating mga medium. Hindi lang po magsanit ka ng isang araw lang, isang linggo, isang buwan. Taon po yung inaabot ng ating mga medium sa pagsasanay. Kaya napakahalaga pong sangkap ng ating pananampalataya yung itinagdalog sa atin ng ating Panginoon. Alam niyo po, napakaswerte po ng mga espiritista sapagkat sa atin po ito ipinagkaloob. Sa lahat po ng mga pananampalataya dito sa mundo, sa espiritista niya po ipinagkaloob yung ganito. Yung darating ng araw, gagamitin niya ang mga lalaki, babae, matatanda upang kanyang gamitin bilang talaytayan sa pamamagitan ng mediumidad. Kaya, ang mga medium po ay iba-iba din yung mga kalidad. Kung ano po yung nang ipagkakaloob sa kanila. Kaya po kung minsan, meron yung mataas sa panggagamot at meron yung sa pangangaral lang. Basahin po natin dito sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 4 hanggang 11. Ngayon nga yung may iba't ibang mga kaloob, dapat isang espiritu. So, kahit ibang-ibo yung mga medium natin, iisa lang po yung kaalam na tinatawag natin. Yung Panginoong Diyos pa rin po ang gumagabay sa kanila. Sa 5, at may iba't ibang mga pangangasiwa na dapat iisang Panginoon. At may iba't ibang paggawa na dapat iisang Diyos na gumagawa ng lahat ng mga bagay sa lahat. Na dapat sa bawat isa ay binibigay ang paghahayag ng Espiritu. So, kumisan po, kung napapansin nyo, may mga medium na nakapokus lang po sila sa pangangaral. Kasi kahit po medium lahat yan, depende po sa naibigay sa kanila upang pakinabang naman. Sa 8 po. Sapagkat sa isa, sa pamamagitan ng Espiritu, ay ibinibigay ang salita ng karunungan. Ayun po yun. Yung mga gustong ipabatid na pwedeng makapagbigay po ng kalakasan sa ating mananampalataya. Minsan po kasi dumadating yung panahon sa atin kahit po sabihin natin tapat tayong gumagawa sa ating tungkol ko minsan kasi dumarating yung mga pagsubok sa atin. So kung yung kapangpang timod ka mo po kabaluan o kaunti lang yung mga aral na ating nalalaman, minsan yung tao nag-give-up po sa mga maliliit na problema lang. At sa iba ang salita ng kaalaman
ayon din sa Espiritu. Sa 9 po. Sa iba ang pananampalataya, gayon ding Espiritu. Sa gayon ding Espiritu. At sa iba ang mga kaloob na pagpapagaling. Alam niyo po, yung pagpapagaling na ito, na-experience ko na rin po ito kasi in the past months po, alam niyo naman po, nagkaroon din po tayo ng pagsubok sa karamdaman. At isa po ako sa mga mapalad siguro masasabi ko sapagkat sa pamamagitan po ng ating pananampalataya, lumapit po ako sa ating banal na Espiritu at sa pamamagitan po ng tulong Panginoon, siguro na rin po sa tapat ng pananampalataya ko, ibinigay niya po yung kagalingan sa akin. So, mapalad po ako sapagkat sa mga panahon ito yung sakit na naramdaman ko na nun, hindi ko na po siya gaano nararamdaman ngayon. Alam niyo po, kung wala po tayong ganitong mga medium, siguro isa na rin po ako sa dumaan sa siyensya o sa mga doktor na ating sinasabi. Sa pamamagitan po ng ating pananampalataya, mapalad po akong naisa ako sa mga nangsaksi talaga ng misteryo po ng ating Panginoon. Sa pamamagitan po ng ating medium, ipinagkaloob niya po yung kagalingan sa akin. Hindi na po ako gumasta pa ng 2,000 para lang po mapagaling ako sa aking naging karamdaman. So hindi po ba tayo maswerte yung pagganon na meron po tayong mga medium na gagabay sa atin. Alam ko, ilan sa atin dito na-experience mga ganon na alam ko may mga iba na rin sa atin na lumapit sa ating mga medium sa mga banal na Espiritu. At sa pamamagitan po ng banal na Espiritu, nagkakaroon po tayo ng kagalingan. At sa iba yung mga paggawa ng mga himala. Alam niyo po, siguro karamihan sa atin sapagkat medyo may edad na rin po tayo sa ating pananampalataya. Alam ko pong mga ilan sa atin ay nakasaksi na po ng mga himala ng mga banal na Espiritu. Alam ko po, ako po kasi hindi ko naabutan yung mga panahon ni Darang Aning ng mga late 70s, 80s. May kwento lang sa akin yung may poso nga daw dito nun na nagpakita ng himala ang ating Panginoon, yung tubig yata nagkaroon ng kulay. Di ba? Yung mga himala na ginagawa ng mga ating mga Espiritu. At sa iba'y hula. Ito po kadalasan na-experience natin to. Kung minsan, pag tayo lumalapit sa mga banal na Espiritu, binibigyan po tayo ng mga babala, di ba? Halimbawa, may pagkakataon po kasi kung minsan yung santa kung makapag-abroad. Kung minsan, bago siya umalis, lalapit muna siya sa banal na Espiritu upang humingi po ng gabay. So, kung ginagawa ng mga banal na Espiritu, kung minsan po yung tao, tinuturan po siya kung ano yung dapat niyang gawin. Di ba? Kung ano yung gagawin niya sa mga araw na mga paglalakbay niya. Kung ano yung mga gagawin dapat niyang gawin. Kaya po, yun po yung mga hula na kuminsan sa atin po, sa ating sa pagsimbang ganito, kuminsan po, may mga panahon na binibigyan po tayo ng babala ng mga banal na Espiritu kung ano yung mga darating sa mga susunod na mga panahon o mga araw. E pa pong bilyari, kuminsan sasabihan ka na, di ba? Advance na po, kaya katamo, didinan na nakatamang babala. Kaya itang pong mananampalataya, sasadyan tayo, puwita, di ba? Andiyan pong, kahit na may mga sakunang mangyayari o kalamidad, tayo, kalmante lang tayo sapagkat ginagabayan po tayo ng mga banal na Espiritu. At sa iba ang iba't ibang wika, at sa iba ang pagpapaliwanag ng mga wika. Alam niyo po, yung mga panahon ng mga apostoles, hindi lahat po yan nakapag-aaral. Pero, nung gabayan po sila ng Holy Spirit, yung mga pinagpala niya mga apostoles, lahat po yan nagsalita sa mga iba't ibang wika. Kahit po, hindi sila marunong sa wikang iyon, subalit sa gabay ng mga Holy Spirit, nakakapagsalita po sila ng mga salitang ganon.
Ito po yung mga kaloob. Sa huli po, sa huli. Dapat ang lahat ng ito ay ginagawa ng isa ng gayon ding espiritu na ibinabahagi sa bawat ayon sa kanyang ibig. So, kahit po iba-ibang espiritu yan, isa lang po ang pinanggagalingan yung ating Panginoon, ating namang Diyos. Kaya po, napakahalaga sa akin. Kailangan po bilang mananampalataya, kailangan mahalagang may kaalaman tayo sa mga bagay na ito upang hindi po tayong madaya. Kaya nga, di ba, minsan sinasabi ng ibang espiritu na subukin natin yung mga espiritu. Kuminsan, baka kahit na espiritu yung dumating sa atin, hindi yun yung mga espiritu na galing sa Panginoon. Kaya nga, pinasusubok ng Panginoon. Basahin po natin dito sa unang 1, Kapitulo 4, 1 hanggang 3 po. Mag-isip yung account. Pasensya na po. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos. Diba? Sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulang propeta sa sanglibutan. So, upang hindi po tayo madaya, kailangan subukin po natin sila kung talagang sa espiritu sila galing, kung sa Panginoon talaga sila galing. Bakit kailangan po natin subukan? Basahin po natin dito sa Hebreos 1:14. Hebreos po 1:14. Hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod na mga sinugo upang magsipaglingkod sa pakinabangan ng mga magmamanang kaligtasan. So, kailangan subukan tayo po uling, ilang po espiritu lang manipala, na ilang po espiritu lang ating katutuan. So, makananatala po nga ba ng dating espiritong dapat ang kiyakatamo, espiritu laping iba't yung kiyakatamong ginong Diyos. Basan tayo po kayo San Juan, Kapitulo 16, versikulo 13. Gayunman kung siya ang espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Ito po. Sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang namang bagay na kanyang narinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain, at kanyang ipahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. So, kailan po magsalita ang kanilang sarili. Nung nalo mo po itang dapat ipabalo na kiyakatamo, yan po dapat gawa mo. Kaya po magsalita ng kayang sarili. Dapat magsalita at kitang hanggang katutuan. Kung nano mo po hindi padala kayo, yan mo pong sabihan ng kiyakatamo. At tali pong sitas, kini pong mumunang 1:5-7. Uling natin pa po. Na inyong ilaga 5:7. Munang 1:1. At ang Espiritu ang nagpapatotoo, sapagkat ang Espiritu ay katotohanan. So, balo tamang dali sila po rin dito ang Espiritu, ila pong babi patutukya katamo. At kita mo po, dapat po salamat may kaya po. Salamat po, mga kapatid. Doon kaya na may kamagaran, mga paliwanag ka rin kayo mga tatalahin tamo. Ngayon po, at akala rin kayo natamo speaker. Yang tinantala po siya 5 minutes mga kanita. Sunod-sunod tayo po yung tinapi ng Diyos o rin dinimang kinalabating pang maninayang paluko na bisang may mga mag-aral mo naman. Yakin po yung makatagang pangoras at pinang tayo po sunod tayo tinapi ng Diyos para naintana po rin yung katamo ko pa at tumitingin tinantala po siya 5 minutes para may pa mag-aral yung katamo. Hello po. Una sa lahat po na mabuting araw po at magandang umaga sa ating lahat. At ninanais ko po ang Diyos ay mapagpala sa atin
napakaswerte po natin ngayon. Marami pong pwede pang magpapatotoo dahil po nandito po kami ngayon. At siguro po tayo'y naniniwala sa ating Panginoong Diyos. Pero tinitiyak ko po talagang tayo naniniwala. Tayo po ba'y naniniwalang may Diyos Ama? Correct po, no? Tayo po naman ay naniniwalang may Espiritu Santo? Correct po. Tayo po naman ay naniniwala kay Kristo? Siguro po, correct din po, no? Karagdagan lang pong akin para lamang po magkaroon tayo ng konti pang karunungan o kaalaman. Dahil po pinaliwanag ng ating kapatid na salaysay na po lahat. Ngayon pa man po, kung tayo po ay naniniwala, magkaisa lamang po, ang Ama po ang nagbibigay utos para sa lahat. Siya po ang dakila at makapangyarihan sa lahat. Para po mapatunayan natin, dahil po meron tayong tema ngayon, ang mga kaloob o biyaya sa panggamot at pangitain na ipinakikilala ng medyuminidad. Mahalaga po ang medyuminidad. Minsan po, dahil bilang espiritista po tayo po ay naniniwala sa kanyang mga pahayag. Meron pong kababalagan yung pangitain dahil po sila ang tunay na tagakita. Sa Tagalog po, medyuminidad. Yun po yung mga propeta, tagakita. Pero po, medium. Wala naman po kasi medium sa Bible. Kaya po minsan, magpapatuto po sa atin sa pamagitan ng Espiritu Santo. Dahil po ang lahat ay galing po sa Diyos Ama. Bago po tayo dumako doon sa aking nabanggit na yon, punta po tayo dito sa Tao Colossus 1:16 po, ay iisa po ang Diyos sa kanya po lang. Pakilagay lang po sa isip. Sapagkat sa kanya nilalang ang lahat ng mga bagay. Yan po ang karunungan ng Diyos Ama. Sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita. Maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamagitan niya at ukol sa kanya. Napakalinaw po. Kaya kung tayo po ay naniniwala sa aking mga binanggit, correct po yun. Bilang espiritista, ang turo po ng Diyos, sampahin natin sa 4:24 ng 1, di ko na po lalagay sa screen, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat po nating sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Ngayon po, dahil sa kapangyarihan ng Diyos, binigyan po tayo ng kaloob, hindi lamang po yung mga medyuminidad, kahit po tayo, binigyan po tayo ng kaloob. Dahil ayon po sa sinabi ng Banal na Bandaya kanina, kung tayo po ay kay Kristo. Ang kaloob pong yun, sa pamagitan po ng ating mga kasalanan, inangkin ng ating Panginoon Jesucristo sa pamagitan ng Diyos Ama. Yun po'y abag, kaloob, kapangyarihan. Napakausay po ng Diyos. Kaya naman po, sa tunay na ating pag-aaral, ang Espiritu ng Diyos, siya po ang nagpapatotoo na kasama ng ating Espiritu. Kung tayo'y tunay na espiritista, tayo po ay kanyang mga anak. Correct po, no? Patunayan ko lamang po ang aking mga binabanggit nakalaan po sa Bible. Wala pong kulang, walang labis sa aking mga sinasalita. Buklatin po natin para hindi tayo maligaw. Sabi po ni Apostol Pablo sa Tao Roma 8:16 po. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y anak ng Diyos.
Ano naman po ang proseso na ating gawin ngayon? Kasi po, yung kapatid natin nagsalita na kanina ayon po sa mga medyo-unidad. Ano po ang dapat natin gawin? Ano ang proseso? Kung tayo po ay kanyang tunay na anak ng Diyos, ano po? Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Ang proseso po ay kinakailangan tayo po ay magmalasakit, tayo po ay magtiis upang magawa po natin ang kalooban ng Diyos. Ang alin po, pag nagawa na natin, para po sa gayon, tanggapin po natin ang pangako ay gagabayin po tayo ng Holy Spirit. Sabi po sa nakasulat, basahin din po natin sa Hebreo 10:26. Yan po ang katotohanan. Banglatin po natin, sister. Sapagkat kayo nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos ay magsitanggap kayo ng pangako. Ano po ang pangako? Yung Holy Spirit po. Kapag po kasi ang pangako at kaloob ng Diyos tinanggap na natin, ang kapayapaan ay siyang mag-aari sa buhay natin. Tayo po ay kay Kristo nun. Ang kabutihan, siya po ang mananatili sa puso at isipan natin, hindi po ang kasamaan. Napakainam pong mag-aral. Kaya po kung tayo nagbabasa ng Bible, sa time po ang medyumidad ay nagsalita sa harapan natin, hindi po tayo maliligaw, maliban lamang po kung wala pong perfecto, minsan nagkakamali tayo. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang ating pong pag-aaral, every Sabat po ng pagsamba natin, napakahalaga po. Paano naman po ang sinabi ng banal na Batlaya kung si Kristo ay sa atin? Ano kaya ang atin namang kahinatnan? Ay para po sa akin, pinapatunayan po ng banal na aklat, kung si Kristo tinanggap natin na nampalataya tayo sa Kanya, ay tiyak naman po. Kapag pinarangalan ang ating Panginoon sa Kristo ng Diyos, Amang nasa langit, tayo din po ay dadakilan. Kasama po tayo ni Kristo. Huwag natin po natin sa 3, sa Colossus 3:4 po. Totoo po ang nakasulat. Kaya sabi ng banal Batlaya, kung si Kristo po ay sa buhay na natin. Pagka si Kristo na ating buhay ay mahayag, ay mahahayag nga rin kayo na kasama niya sa kaluwalhatian. Sa kanyang karangalan, kasama po tayo ni Kristo. Kaya po kung si Kristo ay ating buhay, tunay nga po, tahimik po ang buhay natin, malayo po tayo sa gawa ng sanlibutan, nananatili pong lagi ang kapayapaan. Ayun po. Bago po ako magtapos dahil marami pa pong magpapaayag sa harapan natin. Ang Espiritu po, iyan po hindi dapat adlangan. Tulad na lang po ang bawa sa mga medyumidad. Ang salita po ng Diyos, ang manghuhula, ay hindi rin po dapat amaran. Kaya kung nagbabasa po tayo ng Bible, tunay nga po ang aking sinasabi at gayon din patunayan ko sa nakasulat. Bukulatin po uli sa Tao Tesalonica 5:19-20 po. Bukulatin po natin. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Espiritu po ng Diyos yan. Hindi po yung Espiritu ibinigay sa atin. Kaya kung po tayo mabuting gawa, yung Holy Spirit, gumagabay po sa atin yung Espiritu ng Diyos. Dahil po ang Diyos ay mabuti, ang Diablo ay masama. Magkaiba po yan. Marahil po alam na natin yun. Pero dati po kasi nakakalimot tayo. Kaya lagi na lang po
yung pinapaalala lagi sa atin, lalo na po yung mga pananabatla. Sa 20 po, huwag ninyong hamakin ang mga manghuhula. Kaya po ang medium natin, yan po'y mahalaga. Minsan sabihin niya, darating ng araw, magandang yung bukas. Minsan, doon mo nakikita yung kababalaghan, yung pangitain na ginagawa ng medium natin sa pamagitan po ng Espiritu ng Diyos. At muli po, magandang umaga po sa inyong lahat. Hello. Alam niyo po ang ating tema tungkol sa mediumship. Kung ating pong pag-aaralan niya sa Biblia, sa buong Biblia, napakalaro po. Kung ganda po kayo ng mga pag-aaral sa mediumship, sa Biblia, hindi ako sasagot, makikita po na. Sabi ng ating mga kapatid, yung letrang medium, wala kang makikita sa talay-tayan, wala kang makikita sa iyo. Pero nagpapatuloy si Pablo, ang kanyang ginamit na pangalan sa video, yun din video ng talay-tayan. Di ba pwede natin gamitin lang sa kapan? Sa kapan? Ang video. Tingnan niyo po ang isang talata na pinatunayan ni Apostol Pablo sa Roma 6:13. Ang ginamit niya po kasangkapan ng kapatiran ng Diyos. Kung ang pagbabatay ang Biblia, kung ang hinahanap ni Diyos, wala kang makikita. Basahin mo man ang Genesis, tapusin mo ang Harakay, tapusin mo ang Matthew, tapusin mo ang Revelation, wala kang makikita. Pero ito, sa Roma, 6:13 napakalito. Ito sinasabi. Roma 6:13. Tungkol sa medyo yan. At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangka sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikutan. Kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa mga buhay sa mga patay. At ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran ng Diyos. Yun, malinaw po yun. Ang medium pala, kasangkapan ng Diyos na ginagawa. Kung ang nahanap ng iba sa Biblia, yan po patunayan natin. Pero kung ang pinapaharap medium sa Biblia, hanap pa na hanap, wala ka pa makita. Ibig sabihin, hindi ka nagbabasa ng Biblia. Yun po malinaw eh. Alam niyo po yung nangyari, yung sabi ng ating mga kapatid, tutungan ko lang. Ang propesya ni Propeta Joel sa 2:28 hanggang 29, yan po ay nagkaroon ng katuparan. Naganap po yan. Alam niyo po saan naganap? Sa bagong tipan. Sa 2:17 ng gawa. Yung sinabi ni Joel na kanyang hula, naganap po yan sa bagong tipan sa mga gawa ng mga apostol. Tingnan niyo. At mangyayari sa mga huling araw, sabi ng Diyos, na ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng laman. Pag sinabing lahat ng laman, lahat ng tao, at ang inyong mga anak na lalaki, babae, ay mga huhula. At ang inyong mga binata ay mga kakakita ng mga pangitain. Biro mo yan? Manghula ka, mga kakakita ka ng pangitain. Kapatid. Saan naganap ito? Saan nangyari ang pagkakatipon nito? Na ibinuhos niya ang kanyang espiritu. Naganap po yan nangyari. Lahat ng tao nagtitipon doon, ibinuhos ang kanyang espiritu. Bawat isa, napuspusan ng kanyang banal espiritu. Halimbawa, tayo po lahat, nandiyan. Lahat po tayo, pati sa baba, pati sa taas, napuspusan ng banal espiritu. Yung mga iba, nagsalita ng iba't ibang wika. Naganap po yan. Saan po naganap yan? Sa araw ng Pentecostes. Ano pong ibig sabihin ng Pentecostes? Kung mangyari yun, doon po sila nagkakatipon ng mga maraming tao. Tingnan po ninyo. Nasa Gawa 2:1 hanggang 4. Nangyari po yan. Ang hula ni Propeta Joel. Gawa 2:1, at nang dumating nga ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay
na nagkakatikon sa isang dako. Dos. At biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas at pinuno ang buong bahay na kanilang kinauupuan. Tres. At sa kanila'y may napakitang mga dilang kawangis ng apoy na nagkabahabahagi at lumapo sa bawat isa sa kanila. 4. At silang lahat ay nangapuspos ng Espiritu Santo at nangagpasimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob ng Espiritu na kanilang salitain. Meron akong nakasamang kaibigan. Meron akong kasama mga korean ko. Kaya kapangin kong kasama ko ito, Pai. Isang nag-opening prayer, nanalangin siya. Ang panalangin niya kapampangan, sabi ng mga Amerikano, dahil speaking English sila, wow, speaking of tongue. Kasi hindi nila maintindihan eh. Kapampangan eh. Di ba? Nagsalita sila ng iba't ibang wika, lahat ng iba't ibang bansa nagkakatipon doon sa araw ng Pentecostes. Iba't ibang kanilang wika. Sabi sila magsasalita, may English, may Arabic, may Hebrew, may Grego. Bawat kanilang wika, yun ang kanilang ginagamit. Diba? Ngayon, may nagkita, speak English. Hindi maintindihan ng iba, pero magpapaliwanag. Kaya na sinabi ng ating kapatid. Pero magpapaliwanag, i-translate mo ang Tagalog, para maintindihan ko ang marami. Hindi yung napanood ko, isang pastor, nag-speaking of tongue, tinanong ko natin ko, ano sinabi niya? Hindi ko alam. Pagkatapos ang pastor, tinanong ko ang pastor, ano sinabi niyo? Hindi ko alam. Bakit ganon? Ang gusto ng Diyos, maintindihan, maunawaan ang salita niya. Bakit po hindi maintindihan? Ganun ba yun? Kaya, meron siyang speaker, meron siyang tagapagsalita, meron magpapaliwanag eh. Kaya ang ating mga medyo na ating pinikilala, ginagamit mo ng panalist. Alam mo, noong unang panahon naman ng ating kapatid, ang ating narandang medyo sa darangan, kasaksiyan din. Ang gumagamit sa kanya, sa pastopad, ang apostol si Santo, nandun ang bomba. Pinalapit mo ang mga litupurin. Pagkatapos, pinaspasan ang bomba. Ilang minuto, pinabomba niya. Alam niyo kung lumabas? Wala. Wala namang nilagay na kuna. Pagkabomba nila, pati yung hindi pinabasan ng mga bomba, pinabomba niya, ang lumabas pula. Malayo ito. Kaya sa bomba pinaspasan niya. Bakit nangyari? Kasi po, kapangyarihan po ng Diyos. Ang nangyayari. Hindi si Darangaling ang may gawa, kundi ang sinuko ng Diyos na Espiritu siyang may gawa. Ang Espiritu yun, may kapangyarihan na galing sa Diyos. Kagaya ni Propeta Moises. Ang malaking ilog. Dahil kaawin niya si Paraon. Anong ginawa ng Diyos sa kanya? Sabi na kay Moses at saka kay Aaron, urin mo ang tungkod mo. Ipalo mo sa tubig. Pagkatapos mong ipalo, ang tubig anong lalabas? Magiging dugo. Pero mo yun? Totoo po yun eh. Tingnan niyo. Nasa 7:17 ng Exodus. Sa lumang plan. Napatunayan po natin. Ganito ang sabi ng Panginoon, dito mo makikilala na ako ang Panginoon. Narito, aking papaluin ng tungkod na nasa aking kamay, ang tubig na nasa ilog, at magiging dugo. Nangyari po yun. Ang ilog naging dugo, lahat ang tubig. Mga isda na namatay. Ang mga kawan ni Paraon, hindi sila nakainom. Dahil bumaho ang ilog. Magtataka pa tayo sa gawa ng isang Espiritu na galing sa Diyos na pinapunay niya. Hindi po magic yun. Walang history na magisya ng ating magulang. Kasi darangan. Sa ating panahon din, ang ating kapatid na Alex, gumagawa sa tubig sa isang basito. Pinakikita sa marami, natukulit eh. Meron, yung mga ibang mananampataya, meron uminom doon, di ba?
Yung nakainom, tatanong ko kayo, may nangyari pa masama sa inyo? Nung inom yung may kulay na yun? Walang nangyari. Diba? Ibig sabihin, walang panganib. Ang nangyari yun. Ang masama ito. Kung papainumin kayo, inumin nyo kaya. Ha? Tingnan natin sa Marcos 16:18. Tingnan natin kung inumin natin ito. Marcos 16:18. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng bagay na makamamatay, lason po yan, sa anumang paraan, ay hindi makasasama sa kanila. Ha? Inainom sila ng mga bagay na inumin na makamamatay, lason po yun. Samantalang ang mga doktor, naglalagay sa botelya, mag-ingat sa lason, nababasa ko, mag-ingat sa lason, inom yung lason. Kahit na Espiritu magpapainom sa akin, sabihin ko, kayo mo na mauna. Bakit po yung lason nyo? Nangyari ko sa isang pastor. Inainom ang lahat ng kanyang mga membro, lahat tumbang lahat, walang natira. Nangamatay sila lahat. Dahil yan ang paniniwala ng pastor. Kahit na umawa sila ng ahas, hindi sila maano. Uminom man ng lason, hindi sila mamamatay. Bakit namatay? Oh. Kung ito po ang pag-inom ng Espiritu, inumin ninyo. Hindi mag-uutos ang Espiritu galing sa Diyos na ikaw papatayin ka. Ang gusto niya, gumaling ang iyong karamdaman. Diba? Gumaling ang iyong karamdaman eh. Hindi niya napapansin. Pag nagkosong ka sa Espiritu, bibigyan ka niyang gamot. Reseta. Kumuha ka ng lubiyos. Yun ang pantapal. Noong unang panahon, nagtatapal din. Nagtatapal din. Di ba? Pakinggan nyo. Sa ikalawang hari, Kapitulo 20, versikulo 7. Sa Lumang Tipan. At sinabi ni Isaias, kayo'y magsikuha ng isang pininong igos. At kinuha nila at itinapal sa bukol at siya'y gumaling. Meron po yan. Tinapal ang dahon ng igos sa kanyang bukol, gumaling. Pag sinabi ng Espiritu, susunod po tayo. Huwag ka munang tututol. Bago ka tumutol, sumunod ka muna. Tumututol ka nga, hindi ka pa nga sumunod eh. Sumunod mo na. Pag napatunayan mo, mali, doon ka tumutol. Kaya ang Diyos, ang kanyang mga propeta, yung mga dinatnan ng salita, tinawag ng mga Diyos. Naniniwala pa kayo doon? Ang kanyang mga dinatnan ng salita, tinawag ng mga Diyos, mga tao. Yung mga iba tumutukod yan eh. Diba? Tingnan mo si Pablo. Nung gumawa sa himala, pagkatapos, nang gumawa ng himala, sa pagtitipon ng isang kahoy, nakita ng mga barbaro, ang isang kulupong o ahas, kumagat sa kanyang kamay. Initignan ng mga tao, ng mga barbaro, akala na mamamatay si Pablo. Alam nila kasi ang mga ahas, makamantay ka na eh. Pero ang kamantay mo nakakamatay. Pero walang nangyari kay Pablo. Ano ba ang sabi nila? Mas mabuti at basahin natin. Sa Gawa 28:3, patuloy. Ito lang ang sulat. 28:3. Katapot, pagkapagtipon ni Pablo ng isang bigkis na kahoy at mailagay sa apoy, at ay lumabas ang isang ulupong dahil sa init at kumapit sa kanyang kamay. 4. At nang makita ng mga barbaro ang makamandag na hayop na nabitin sa kanyang kamay, ay nagsabi, ang isa sa iba, walang salang mamamatay. Ang taong ito, na bagamat siya'y makatakas sa dagat, gayon may hindi siya pinabayaang mabuhay ng katarungan. 5. Gayon may ipinagpag niya ang hayop sa apoy, at siya'y hindi nasaktan. 6. Ngunit kanilang inihintay na siya'y mamaga o biglang mabuwag na patay. Gagapot ng maluwat ng silang mga paghihintay,
ay makita mo walang nangyari sa kanyang anuman. Ay nagbago sila ng akala. Nagbago sila ng akala. Ano akala nila? At nagsabing siya'y isang Diyos. Diba? Nangakala ang mga barbaro na sinabi si Pablo, siya ay isang Diyos. Biro mo yan? Sinabi siya isang Diyos. Ngayon, kung ang Diyos mismo tatawagin yung Diyos ang tao, magkataka ka pa doon? Totoo ka pa doon? Kapatid, pakinggan ninyo. Sa Diyos 34-35 ng 1, para mapatunayan po natin yan. Sinasabi po ng Espiritu yan. Hindi ba kayo mga Diyos na maliliit? Sabi ng Espiritu, pero hindi na unawaan ng marami. Ba't ako maging Diyos, awa ko? Sabi niya, pakinggan niyo. Sinagot sila ni Jesus, hindi ba ka nasusura sa inyong kautusan? Aking sinabi, kayo'y mga Diyos. Tanong, Tol, 35. Kung tinawag niya ang mga Diyos, yaong mga dinagdag ng salita ng Diyos, at hindi mangyayaring sirain ng kasulatan. Tinawag ka ng Diyos eh. Tapos ayaw maniwala. Nilalabag mo ng kasulat. Sinisira mo ng kasulat. Hindi ka taka-taka. Ako po tatanungin niyo kung hindi ako tungkol dyan, hindi ako tungkol dyan. Kung ang Diyos gusto, ang gagawa ng Diyos sa tao, walang problema. Ang masama, kung tao ang gagawa ng Diyos, kapag-tao, problema na yun. Mapangalit yun. Si Moises niya, ginawa niya Diyos eh. Diretso eh, pakinggan nyo. Exodo 7:1. Pakinggan niyo biya, ha? At sinabi ng Panginoon kay Moses, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Paraon. Ginawa niya Diyos si Moises. Di Diyos siya. May tutok ka ba dyan? Wala. Kung meron tumututok, ito ang sabi ng Biblia. Meron dito. Kung may tumututok, ito ang sabi ng Biblia. Ngunit o tao, sino kang tumututol sa Diyos? Sasabihin pa ka ng bagay na ginawa noon sa gumawa sa Kanya? Bakit po ako ginawang ganito? Pwede o no? Pero po yan, o wala pa kang kapangyarihan sa putik, ang magpapadyo upang gawin sa isa lamang limpak, ang isang sisidlan, sa ikapupuri at ang isa-isa ikahiya. Wala tayong kapangyarihan na tuturan ng Diyos. Pag ang Diyos ang gumawa, kahit ginawa niyo pa Diyos ang tao, wala kang tutol. Diyos ang nagawa. Pero kung tao ang gumawa, Diyos ay isang tao, mga kapatid, malahing pangalan yun. Kapatid, ang binigay sa akin 5 minuto. Pag-uusapan natin sa buong Biblia, lalabas niya ang katotohanan. Maraming salamat sa Diyos. Hello. Ako po itong YFC mag-aral sa tamo. Meron po muna kung patuto ano mga nanong titipang balang kinatang. Patutuan na naman ng Biblia in Diyos ng Espiritu. Tipa manikla. Dinya na meron tipa manikya katao. Yang itu patunayan tayo. Bangkanita ng Espiritu, abano tamu, tipang manikla, tinatalang iheran, tutuntunan, papunta kayo. Basta tayo po kayo Genesis 28, Kapitulo 12. Kaya pong Genesis 28, Kapitulo 12. Awin po. At nanaginip at narito ang isang hagdan na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umaabot sa langit. At narito ang mga anghel ng Diyos na manhik-manaw doon. Lawin niyo po. Iyakin po yung iyakan na rin kanya po tipa manhik. Pagkalita, ding pasabi ng Diyos, aburitang gawan, aburitang paggawa ng tama gawatan. Ngayon na po kasanting initama tsuta kay kasalpantayanan na iti kanini. Ala niya po kaparang yung kasalpantayanan. Anya sana po itamungan, itatakan, amay niwala ng Diyos, amay niwala ang Yesu Kristo. Sana po pagpursigyan ka ng ibang kanita datang panahon.
Kaya tayo po karas na po itang oras tamo niya. Pag-iwanan tapo, isasaglulo ka, maaganap. Karat akong kaburyana bang ganito. Ikapagalan tapo kayo ni Maslit niya po. Kanya, tapo, mangay na kinggirataw ka sarilinan. Ngunit papanatin yung tao kinggirataw sa sarili. In Diyos kapinanan kaya tayo. Mamiyama pagsubok kaya katamo, tamo mimina. Uli pong ating tamong gabi, ng Espiritu. Subaybayan na katamo, timbingit aldo, kingi tamo po ang akit. Apatunayan ko po, ingi tamo subaybayan na katamo, nagmanal. Uli pong maltapo marelo. Pota po ating pong konsulta kini, magtarawag balo na. Kanya po, di manal, tutupoy sa sadyenda. Susubaybayan na katamo, itang gapong sa sakupan na. Uli pong itamo, rintupa na. Ila pong kalapastol tamo, lalong-lalo na yung katamo, Predictor, Pastor Santiago. Ano mga subibe, pong katamo, iba't yung sa mula. Kanya sana po, itamuan. Pagpresidenta na po ni uling ngeta na po miyatras. Uli pong yung kaburyanan ng Diyos. Yan pong pagikuha na tamo agad at kikirata kasarlinan. Kanya, kita pong banay-banay itong nabita. Sana po, itang matombaluki, itong nabita ka na ko tayo po. Baka nito, baka pong adwang tamo ng Diyos. Pagkalaglang po kaya katamo, kaya tangitamo po kamalayan. Kanya, sana po, yan ikaw rasa rin in Diyos, malbudya, kaya katamo ang mga nano. Tigkalog na po kaya katamo, yung mapamatulang estriktong kini pa kaya katamo. Baka nito rin pasabi na ng Diyos. Ibalita na po kaya katamo. Ulan na babasa, iya po ng mga nano, tipa maniklari, banal, at ilangiran, meto niya pong tanaman. Makasublong niya po, king banwa ang ikini. Yapin po yung karelang era niya. Kanya sana po kaya katamuan, kapatag po king kasalpantayanan. Pagpresidenta na po, na naman po yung pagsubok, yung diyatamo, ibilita pong tula, yung diyatamo kasardinan. Uliping, po biyay itang pagsubok ay mga karga. Biyay po itang yung ikarga niya po. Kanya sana, kanang kapatag, ikasalpantayan, pengari, kaya din pang susuyong ini, magipag-aral kitang itong Diyos. Sana po, itang kaburyanan ng Diyos, siya pong manatiling kaya katang puso. Noon yung panikakalagot, yung balang may itong katamo, yan po sanang miran. Nakapong salamat, ibalik ko niya po yung katamo man. Salamat po ang katamo kapatid. Pakanyandang hindi ng diwa, hindi ang magkakatang pag-aralan. Yan bisa ako mo pong magpatutuloy. Kitang sinabi na ng katawang kapatid balita. Yung mysterious na ng Diyos, yung mga bulta. Kanito pong panawarita, yung pamagumpsyada ng katawang pengari, kami simula ng katawang kasalbantayan. Kaya ng Diyos pa kanito lalo lang magtibi, yung karelang kasalbantayan. Yung pong sentro kanito, at yung itang basketball court yung po darang miling, abong bitok, sula pa, itang pengar, di ba, pangonling. Yung sinabi na ni Manala, Espiritu kanita, mamuntukan nga na kiniya po yung balimi kanita. Yung bomba kaya tayong sulok kitsa, kaya tayong sulok na ni Pader. Kitang ang babang ka, yung sulok kaya tayong babong. Pipatina na mo kung tunggal ka sa malamayo mo. Kaya katamong gamit ka rito, makarikilya, kaya sentro. Sabi na ni Manala Espiritu, yung anak kibutan niya bumumpan. Sabi ang kuling kaya kayong anak po at pagtalay nila. O rin pong nitagon kaya maliminili ka dito, pati isang palok kaya nito, anang maragol. Kitang pisan ko, anak ng darang biling, ito, kuning tayo kay kita amin sa kaya, hindi pa po yung balimi kanina at yung ewan. Pagod na akong binombay yung bomba. Bitakutan niya po ginulis ang yan nila iya. Balamo daya yung ginwal yung bomba.
Hindi ilang tuwa dito at ang basketball ko. Alayo kayo ni. Kanya sabihan ng Espiritu, mamuntukan na nabisi na di ka punta namin metong ng bomba ng kapatid mo, di ka mani mo na nga napunta namin kay kang bomba. Hindi mo pinipingari ko kanita. Bilog din na mayumo kaya takot mismong pisil. Kay patanay o bumumpan. Pero ba't salita, manalangin kayo nga na yung Diyos, bakit yung mysterious kayo. Tapi po, makakilipin nga rin ko rin, yung bomba may bomba yan. Mamuntuhan na ginamit din niya ang bomba, mamalagwa kang muli po talaga. Noong kaya po talaga ang Espiritu yung makaratang kanita, alawan talaga yung Pastor Santiago, nakanaroon ng bago, sila ng basketball ko, at suyan yung bomba. O pero pagkali pengari ko kini, o di punya bombayin mo. Laway niyo po yung loob na rin Diyos. Yung mysterious na rin Diyos. Sige nga na, puntalan niyo na rin bombayin, wala, bomba nyo lang. Hanggang natin ko nga kakit, daluha lang malubo, ayun, ulit natin nga doon na metong mamaking panulo. Hanggang ano yung pangkapalandaman, kinulog na rin Diyos na pantayanan yung mga kumain. May pangyari po ka, pagkari po ako pala. May tumulong pa ito, ulit kanipang panaulit ka, maging kailangan kami ng mga kanila. Yan hanggang mysterious na rin Diyos. Diyawan, bang kanita rin kaya katampay nga rin. Baka niyan lang mag-ibet at itapin ngayon nga anak ka. Yung nangyari po kanita, pati kang dinagos kaya nga putak, kaya nga nadadalaran ng bomba. Kaya kaya kang kapatid. Ulit bago lang panulo. Iwala pa po. Dahil niya po yung mysterious na rin Diyos, kaya naman po naglasang putak. Itang gawa ng panulong ito rin Diyos. Kanyapin ko, nung hindi mo kanyan, muling papakit ng Diyos, kaya katamo, kita mong sinalisi, kaya katampi mo. Nung walang tapa po munta. Kanyapin po, ipakikuha ng tamong, yawan tarin tungkol ng tamong ng Diyos, at kung sa pinagkatagawa, pinagkatagawa. Lalo tamang magkapiro. Nung kinbilang yan, gagawa tamo dinalan, dastane kung nagwandaran, dastane nga lang ang hindi katampa mabintok yung buhay ng Diyos. Masibayo po yung oras ng Russia, kalayo po yung kikatamang kapatid na butok ng misyon. Yung deadline niya po ko nung ini. Parang magpalistang mo tayo sa biyanan. Magpalista na ko po, kaya atamo sekretary, huling din sakyan makabitin na po. Walang sakyan na bus, 72 tapa marat. 75 na pa mo buray makalista. Walang labang 25 tao. Nila pong bisang dinanang takinabang ang kortisa, dinanang grasya nga po gino. Bista tangang po siguro. Magpalistada ka po kita. Batang manakatanti ng karasya nga po. Kasi po yung pamaglawata mo, alas 9 yung Beni, itang Biyernes Santo. Kaya na po alas 7, kailangan nagtuta ng ilo. Ang puntong alas 9, mamakota mo. Sabi ta, rin ma'am to, anong pagkakata mo puntong na misyon, bulit na kami ng bus. Driver na rin bus, alas 9, mamakota na sakto. Yapin po, marantang datang marantang kaya. Kung talagang tutugita mo, mamintuta mo kay Buri nga mo. At Buri na, manal, kaya katampa maglakbe, kataimikan. Paano ko naman po gagawan tayo kataimikan? At kadwa pong Sabado ngayon, kaya pagkakata mo kapatid alis, bulang-bulang po gagawan tayo. Ngayon po, nung ninundi siya nga itong ipot, manahita mo po kayo niya, alauna mo ko tamo. At itang po sakit, alang problema ka na sakit. Yung problema mo po rin ang tutod. Yan minas niya po yung oras, yan salamat na nangyari niya, kaya tataman niya ba? Yan po kaya natampi sa usaw, 4,455 na po. Yan kaya natampi sa usaw, kaya tataman niya ba? Yan, pasibayo po ko,
Nikitikita ko at nakalauna. At nakalpong nakalasalamat kayo mga Diyos. Hanggang na kayong kapatat ko. Sana kayo dapat kami ito. Sana kayo sinjad. Hindi kaya tangkat ang kulang. Salamat pa.
Takal pong nakasalamat ang makananaw hiningan mo kami hining kay bukas. Pero Diyos, di naman kayong persang pong sigalan mo kanyang kayong malayang gagalokan mo rin mo. Ipamaral pa si Bayo, minas niya ng puwing oras. Mamaya, may arinig kayong paman niya mo. Gawa bilarin tungkulan na parapat mo kay kami para mga patulay pa. Ganun Diyos, ngayon gagawali kami, kayong magkakapatad. Pasyuli ka rin kaya kami balang pupuntok lang. Ipambanalan mo, anong niras kayong payapa, hindi kayong kagamnak lo. Kaya ang pepat mo na lang. Tulutan mo magsikuli kaming payapa at kaya kaming sarili pupuntok lang. Ipambanalan rin ipurin kaya kaming mga Latin sa kayan, bendisyonan mo na. Dinisan may kaya ang dalang gano'n Diyos, patumpayan mo kanyang kayong bisadjat payapa at kaya kaming pupuntok lang. Ipambanalan dinigay kayong pekaralan na retin kaya ngaman. Makanyalasan ng bida po kaming dulang darang kaya kaming puso ang buong kaisipan. Pangkalitan ng dating nga Diyos, kinong Diyos, makanyang kayong malayang makagalaw ka rin muli mo. Kinong Diyos, dinalmayin kami as naling balang meto at metong kaya kami. Makanyang mo kayong lukuluran kaya kang maparang lukot kinong Diyos. Panging kasulong na rin kaya kaming kasulpantayanan. Ipambanang ngayon o sa iti makanyang kayong sasan metong manyawat pasalamat at lapat ng mga ayap kaya kami. Ipambanal na ng iglas ni Kareti ng iyong museo na kampumpurian sa manlakaking panging espiritu ang puping katutuan. Kirin Diyos, ikamurin sinabi mo nung manyawat kami narilan kami. Lungkot kami katutuan kami ngayon o sa iti kirin Diyos makanyang kayong manyawat kutuking manmungarapan. Ipambanal ngayon lalapit siya yung aming pahing pasalamat. Diyos ko, ngayon maglakbayan kami, magsanmetong ka rin kayong kapatid at anong kayong payapa. At tulutan mo kanyang kayong magsikubling payapa, hindi kami sarasariling tugnaanit pa. Ganun Diyos, at tulkupot pa sabing mayap kaya kakagong naning ganong naning mabilo ka iglesia. O rin ipurang kaya kami pengaring makatagan pang mga pilan. Ginawang ganay kayong kaya kapatid. Ay ating kapanandaman ganun Diyos, ikapuin mo natin. Diyos ko, makayan mo pakayapa na pisan mo, kaling kang may payang naman. Pantin mo payang ganyan Diyos, pagkapanandaman makanyang mo. Ipambanala, doon milapot pa, sabing mayap kaya ganyan Diyos, ngayon lalapit siya, hindi kayong payang pasalamat kaya ka. Sabulungan mo rin ka rin ang bi. Diyos ko, dinan mo makabang bi. Pangkalita ganyan Diyos, at doon milapot kaya kay pa, ulit-ulit mo kaya, kay bulan kaya ka. Alang-alang yung dalang nang mabilo kay iglesia pa, makanyan mo, sanang ipregal at rekwerdo kaya kami ngayon daratang ngayon kaya kaming pahipasalamat kaya kayo pa. Yun Diyos, ika po yung manakit kaya kaming banang sarili. Yun Diyos, heaven mampukis yan ang sarasayal na limandaran kaya kaming puso, ika po yung manakit. Yun Diyos, ulitan mo po kaya kaming manumangarapan, makanyan mo nang pakayapan. Ginawa kayo ni Puring kaya kayong pisasan, metong panalangin ngayon mo sa ite. Yun Diyos, sana tanggapan mo na. At tanggapan mo naman lubusan na kayang pahipala at tanggapan ng lubusan ng kapatanan ipapamilitan ni sablaman iba't ng gininggam kung kinuwakas iyan nasa